You don't need expensive product. This DIY soap works like magic. Whitening, lightening dark spot, even skin tone, and act as natural bleaching agent for blemishes and sign of aging. Grated perla soap, 1 to 2 tablespoon and 2 tablespoon of hot water. Dito nga po yung kinadkad na sabon, tunawin natin ito sa hot water o mainit na tubig. Para mas mabilis lumabas ang texture na mas kakailanganin natin at yung sabon matutunaw agad. Rich in antioxidant, cornstarch, 2 tablespoon. A luminous and smoother complexion and reduce oily skin. As a natural moisturizer that keeps your skin soft and smooth, stay hydrated. Pagkatapos, heto na nga po ang texture niya. Habang hinahalo ko, kumuha ako ng nagbibigay brightening, whitening sa balat, ang kalamansi. Kalamansi which promote collagen production for firming skin. 1 tablespoon po ang aking nilagay. At heto nga po, isang natural na bleaching properties can help to reduce acne, improve overall complexion na maganda sa balat natin. Mas gugustuhin din talaga natin ng makinis, mapusyaw na balat, mabilisan din talaga tong nagbibigay puti lalo sa ating kutis. Dahil perfect kombinasyon ng ating mga ginamit. Kasama na dyan ang kagandahan dala ng Perla Soap. Naglalaman ito ng coconut oil na pinapanatilihin ng lack of moisture ang balat natin. Whitening soap naturally. Mabilis na nagbibigay puti, binabalik sa brightening, gradient complexion. Sa paggamit nga nito, pwede natin itong panghilamos. Ayan. At ilinis sa ating balat. At heto na nga yung magsisilbing sabon natin. Ayan, sobrang nagbibigay puti, pantay na kulay, sobrang glow, at natural moisturize na rin to na hindi basta magdadry ang ating balat. Araw-araw lamang gamitin at nagbibigay kinis, puti sa balat. Maganda ang benefits na dala nito para sa atin. Thanks for watching, guys!